Yeah, bring you home. Yeah, come on. Hi everyone! So for today's vlog is i-share ko sa inyo yung very effective body workout. Kaya ito ay hindi po ako expert at saka hindi po ako expert but I am happy to share it with you at sana magustuhan niyo po at yung mga ginagawa ko ditong mga exercises at home is all natural. Wala akong iniinom na kung ano-ano. I-share ko lang talaga sa inyo kung paano magigay ng body. So, let's start. Let's do.
next vlog, guys. Sana ay gawin nyo to everyday kung gusto nyo talaga makita agad-agad yung result. Yan ang body workout natin.